24 by Ito na ba? Lagay na? Ano size? by 24 by ano yan eh? 24 by 24? 18. 24 by 18, dalawa na ang gawa nyo. Oo. May apat na lang ko lang. Dalawang by Sige. Santa siya, ano? Tagaytay ko nito, Tagaytay Royal Estate. Lekin, dalik. Bago pasok kami sa